STF. Pinarangalan si Mordecai. Ika-anim na kabanata. Kinagabihan, hindi makatulog si Haring Ahasuerus. Kaya ipinakuhan niya ang aklat tungkol sa kasaysayan ng kaharian niya at ipinabasa habang nakikinig siya. Nabasa ang bahagi ng kasaysayan tungkol sa pagkakatuklas ni Mordecai sa plano ni Nabigtana at Teres na patayin si Haring Ahasuerus. Si Nabigtana at Teres ay mga lingkod ng hari. Sila ang gwardiya ng pintuan ng kwarto ng hari. Sa nabasang iyon, nagtanong ang hari, anong gantimpala o parangal ang ginawa o ibinigay kay Mordecai dahil sa mabuting ginawa niya sa akin? Sinabi ng lingkod ng hari, wala po, mahal na hari. Tamang-tama naman na ng oras ding iyon, papasok si Haman sa bulwagan ng palasyo para hilingin sa hari na ituhog si Mordecai sa matulis na kahoy na ipinagawa niya para dito. Nagtanong ang hari, sino ang nasa bulwagan? Sumagot ang mga lingkod ng hari, si Haman po. Kaya sinabi ng hari, papasukin ninyo siya rito. Nang naroon na si Haman, tinanong siya ng hari, ano ang mabuting gawin sa taong nais parangalan ng hari? Ang akala ni Haman ay siya ang tinutukoy ng hari na pararangalan. Kaya sinabi niya, ito po ang gawin niyo, mahal na hari. Ipakuhan niyo ang isa sa inyong mga damit na panghari na nasuot na, at ang isa sa mga sinasakyan niyong kabayo na may sagisag ng hari na nakasuot sa ulo nito. Pagkatapos, utusan po ninyo ang isa sa mga pinuno ninyo na isuot sa taong pararangalan ang damit ng hari at pasakayin siya sa kabayo ng hari at ilibot sa buong bayan habang isinisigaw ng mga kasama niya. Ganito ang ginagawa sa taong pinararangalan ng hari. Sinabi ng hari kay Haman, sige, ipakuha mo ang isa sa mga damit at kabayo ko at gawin mo ang lahat ng sinabi mo kay Mordecai, ang Hudyong nakaupo sa pintuan ng aking palasyo. Tiyakin mo na matutupad ang lahat ng sinabi mo. Kaya kinuha ni Haman ang damit ng hari at isinuot kay Mordecai at isinakay sa kabayo ng hari at inilibot sa lungsod habang sumisigaw siya. Ganito ang ginagawa sa taong pinararangalan ng hari. Pagkatapos, bumalik si Mordecai sa pintuan ng palasyo. Si Haman naman ay dali-daling umuwi na nakatalukbong dahil sa hiya at sama ng loob. Pagdating niya sa bahay, isinalaysay niya sa asawa niyang si Zeres at sa mga kaibigan niya ang lahat ng nangyari. Sinabi sa kanya ng asawa niya at mga kaibigan na mga tagapayo niya, unti-unti ka nang nadadaig ni Mordecai. Hindi mo siya madadaig dahil isa siyang Hudyo. Tiyak na ikaw ang matatalo. Habang nag-uusap pa sila, dumating ang ilang lingkod ng hari at dali-daling isinama si Haman sa inihandang hapunan ni Esther.